inakala ko po na baka po na-rape na po siya. Ayaw niya magpahawak. Tapos naano po siya, nag-hysterical, parang ganoon po. Itinatali na parang isang manok. Ganito ang kalagayan ng 13 anyos na dalagita sa loob mismo ng kanilang tahanan sa malayong bayan ng Castilla, Sorsogon. Depensa ng magulang ng dalaga, ito lang daw ang paraan upang maiwasan na makapanakit ito ng iba. Nagsimula po kasi yun, sir, nung nagpasok po siya ng grade 1. Ano po, kapag nawawala po siya sa paaralan, tapos kung saan-saan po nakakarating hanggang po sa muntik na po siyang mawala, buti na lang po yung sakyan po niyang tricycle. Kilala po ako. Saka pa lang po siya nakauwi. Mga ilang taon na po yan? 10 po. Ilan ang anak niyo lahat? Siyam po. Kapag may sumpong po siya, sir, sinasakal po yung kapatid niya po na maliliit. Mas malala po talaga, sir, pag nagwawala. Minsan po, pag tinali ko naman, kasi may ginagawa naman ako, kinakagat niya yung kuko niya, tapos minsan Nasusugat. Opo, natatanggal po talaga, sir, yung kuko niya. Nabanggit nyo kanina na tinatali nyo yung anak ninyo. Opo. Madalas nyo hubang itali ito? Opo, sir, lalo na po kung may nilalakad ako sa school. Wala siyang kasama, kailangan ko po talaga, sir, itali. Ano pong ginagamit nyo pantali? Alam niyo po, nanay, na mali po ito na Opo. ginagawa niyo sa anak ninyo na pagtatali. Mali po. Nagkaroon na ho ba kayo ng pagkakataon na mapatingnan siya sa doktor? Simula po, sir, hindi pa po talaga. Kapos din po talaga kami, sir, kasi mahirap po kami. Masakit po sa akin na nakikita ko po umiiyak siya. Parang sinasabi niya, tatalian na naman siya kasi ma'am, hindi ko naman pwede pabayaan po yun. Para matulungan si Nanay Anacita, ay sumangguni na ang aming programa kay Mr. Romeo Valenzuela, ang Acting MSWD Officer ng Castilla Municipal Social Welfare and Development Office. Una po sir, yun po yung nakakabahala kasi ay umabot na po halos ng 3 taon ata yung gap bago po sila paabot po sa atin. Kasi kung siguro kung maaga-aga, kung nasa 10 taon pa lang po yung bata ay agad na pong naipaabot po sa atin, ay baka at early stage ay naagapan po natin ang ganito pong problema. So doon naman po sir sa pagtatali, ito pa isang paglabag sa karapatan po ng mga bata. Dahil dito, kinabukasan ay agad kaming bumiyahe patungo sa opisina ng MSWDO Castilla, Sorsogon. Dinaanan na rin namin ang Barangay San Vicente upang personal na magpatulong na matunto ang kinaroroonan nila Nanay Anacita. Hello po, magandang umaga. Opo, ito po yung tali para hindi maglakad, hindi maglayo. Kasi nahihirapan daw sila pag hating gabi. Minsan, hindi nila namamalaya, nagbubukas ng pinto, naglalakad. Hindi naman natin masisisi yung magulang. Sana naagapan ng mas maaga. Tinatali siya ma'am dito. Dito lang siya ma'am nakaupo. Minsan, ito lang yung kadalasan niyang nilalaro. Opo, oo, yung dahon. Nagbigay din ng paliwanag si Romeo pagdating sa kustodiya ng mga bata. Sa kustodiya ng bata, kailangan po natin i-assess muna yung kapasidad po ng mga magulang para alagaan po kayo ng mga anak. Pag siya naman po i-admit po talaga, depende po sa pagsusuri ng psychiatrist po na pupuntahan po natin, hingan po ng tulong, ay doon po siya ilalagak sa center po para mas maibigay ang appropriate po na interventions para po sa bata. Gusto mo sumakay?
Ilang sandali pa ay agad na kaming nagtungo sa munisipyo upang personal ring makausap si Mayor Isagani Mendoza ng Castilla. Meron naman tayo ditong doktor na nag-check up with regards to mental health. Isasama na natin sila sa listahan ng mga kasama doon sa PWD na nabibigyan natin ng assistant every time na may kailangan sila. For the meantime, dito muna yung ating MHO muna, si doktor, ang mag-check up muna kung anong pwedeng ibigay na tulong sa kanila. Nagkaroon na ng oras na masuri ang kanilang kalagayan sa tulong ng isang municipal health officer. Siguro is delayed lang siguro sa development ng mental kanya. Siguro di ka mamakuan, baka mamaya secondary so malnourishment. Pag kulang ka ng nutrition, minsan nadidelay man po yung development ng lawas mo. As of now, ang nakita ko lang yung physical findings na nakita ko para sa Ila, may mga sugat. Ginawa ko muna na antibiotic para hindi maglala na infection. Tapos sinabayan na rin natin ng multivitamins. Medyo konting dagdag ng tiyaga. So pag-ataman kayo ng mga akim mo, medyo delayed po ang development ng pag-iisip nila. Pagkatapos ng check-up ng dalawang bata sa kanilang doktor, ay agad na rin kaming pumunta sa opisina ng Persons with Disability Affairs Office or PDAO upang makatanggap ng benepisyo bilang isang PWD member. In the first place po, ang pinaliwanag mi sa kanila is yung financial assistance na makukuha nila way back then is para po sa consultation ng bata. So meron din po kami gagawin na tulong naman po kay Sir Charles. Maraming salamat po. At sa tulong po ng mga staff po ng AKB po, ako Bicol, Tabang Oramis. Salamat po. Maraming salamat po. Nagkaroon din ng pagkakataon si Nanay Anacita na ibahagi ang ilan sa mga araw-araw na gawain ng kanyang anak. Dito po ma'am siya, tapos yan po yung irrigation, dyan po siya naliligo. Yan po ma'am. Sa ngayon po, kakaunti yung tubig. Dyan po siya, papunta po doon. Tapos malayo pa po yung nararating niya, papunta po doon. Tapos pag hinabol ko naman po siya, makikita ko po nakahubot-hubod na po siya. Yung mga damit niya dyan, natakot ako ma'am nung nakita kong wala po siyang damit. Inakala ko po na baka po na-rape na po siya. Nung time na nahuli ko na po na parang ayaw niya magpahawak. Tapos po siya, nag-hysterical, parang ganoon po. May nagsabi naman po kaya kasi ma'am na albularyo na baka daw po na yung duwende daw po ma'am na itim, parang siya. May lumang bahay po dyan, yung tiyuhin ko, na panaginipan ko po, mayroon daw po na santo na wala po ng ulo. Ang sabi po dun sa panaginip ko, kunin ko daw po yun. Kinuha ko naman po siya. Sabi po nung manggagamot, ngaya ate, palagyan ko daw ng ulo kasi wala daw po ulo. Ngayon na may schedule na kayo sa psychiatry, malilinawan na po talaga tayo. Opo, nagpapasalamat po talaga ako, ma'am. Makalipas ang ilang araw ay binalikan namin sina Nanay Anacita at ang kanyang dalawang anak bilang pangakong aalalayan sila sa kanilang aasahang check-up sa isang psychiatrist. Matapos ang closed-door consultation, kapansin-pansin na mas maaliwalas na ang mukha ni Ella kumpara noong una namin siyang mapuntahan. Mas magiliw na din siya sa mga tao. Ano po ba yung sinabi sa inyo ng doktor na kalagayan daw ni Ella?
Mahirap daw po yung sa isip po niya gumaling. Pero ma'am, matututo naman daw po siya ma'am sa behavior niya po, yung pag-uugali niya. Kailangan daw po ma'am na bigyan siya ng mga yung ABC, ganun. Tapos papel or lapis para malibang po siya ma'am na hindi po siya palaging naglalakad. Masaya po ma'am dahil po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, madalian po ma'am kung kayo ay tumulong. Samantalang po ma'am kung hindi dahil po sa inyo, siguro po ma'am hanggang sa ngayon hindi pa po siya ma'am nati-check up. Kaya maraming salamat po ma'am talaga sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Okay. Bawat tao ay may cross na pinapasan sa kanilang balikat, lalo na ang isang ina na walang ibang hinangad kung hindi ang manatiling ligtas ang kanyang mga anak. Mali man ang paraan ng kanyang napili sa umpisa, ang mas mahalaga ay naituwid niya ito sa tulong ng mga taong handang magbigay gabay sa kanilang pamilya. Hangad ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico na magsilbi itong gabay sa mga magulang na nanunood na lahat ng problema ay may solusyon, gaano man ito kabigat.